Pulong Aquino, si DILG. Na kung siya ay kasama namin napatakbo ng kinasabing witty illegal na sugal sa lalawigan ng Pangasinan. Ito ang pasabog ng pinakabagong wedding whistleblower na si Bugalyon Mayor Rodrigo Orduña. Ayon kay Orduña, tumatanggap si Pangasinan Governor Amado Espino Jr. ng limpak-limpak na salapi mula sa mga gambling lord ng lalawigan. Ang gusto niya 2.5 million every Saturday tuwing Sabado. Mariin naman itong itinanggi ni Espino. Giit niya, pakana ito ng mga kalaban niya sa politika. My first statement was, this is politically motivated. Political lang ito. Pinabulaanan din ni Espino na may basbas niya ang high alay na ginagawang front ng wedding. Hindi naman ako nagbibigay ng permit. Ang nagbibigay ng permit dito, mga mayors, uulitin ko yun. Wala akong ibinigay na permit. Aminado naman ang Pangasinan PNP na may mga bayan pa sa lalawigan kung saan talamak ang wedding. Boundary of Pangasinan, ito other provinces, kinukuha rito. So, siyempre, pag nakonekta rito, we cannot deny that wala nang wedding. Hindi na nagpaunlak ng interview si Governor Espino matapos basahin ang pahayag niya at agad ding umalis. Riz Zuniga, patrol ng Pilipino sa Pangasinan. Napakasikip ngayon ng trapiko sa iba-ibang lugar dito sa